Sir Louie. Hello po. My name is Joana Sotto, Manager for Property Investment. Yes, nice to meet you, ma'am. Nice to meet you. So, nandito po tayo ngayon sa Symphony Homes, inner unit. Tara, pasok tayo, sir. Alright. So, nakikita mo naman, sir, ito po yung living area po natin. So, ito yung suggested living area. Then, so, dito po yung entertainment section. So, when you say suggested, man, ibig sabihin, ano to, parang sample Semi-bare unit. type model house na pwede po natin siyang gayahin. Okay. So, Actually, ang ganda ng pagkaka... yes po. interior Actually, nito. sir, ito po yung pinakagusto kong unit dito sa ano natin, Symphony Okay. Homes. Sige po. So, then sir, ito po, suggested din naman to sa dining area natin. So, nasa sa inyo naman po kung ano yung gusto nyo gawin. Choice nyo po yung layout natin. Pero para sa akin, mas gusto ko siyang circle kasi parang walang edge. No? Yes Parang po. Actually, continuity, mas no? maganda rin po yun dahil sa mga bata. Kung Tama. halimbawa, may mga bata po Yes. tayong kasama. Yes. So, ito naman, sir, is yung clean kitchen natin. Suggested lang din naman po ito. Actually, kami po, ito yung pinakagusto kong unit dahil kumuha din kami dito. Pwede siyang ganito, pero kung meron kayong mga, halimbawa, idea. May ibang inspirations. Yes. Ibang layout na gusto nyo, design, pwede rin naman Okay. po. So, meron din po tayo dito, sir. Ayan. Dirty kitchen. So, dirty kitchen plus laundry area. Yes Okay. po. Actually, pwede siyang i-close ng buo na as in buong-buo po yan. Yes. So, nasa sa inyo paanong layout po ang Okay. gusto. Then, sir, meron pa tayong magic dito, sir. Pagpasok mo, sir, sige po, So, pasok po kayo, sir, then sarado nyo yung pinto. May time machine. So, subukan natin. Alright. Diba, sir? Maganda? Ang galing. So, meron pala siyang tatlong section. Yes po. So, nandun yung toilet, dito yung lavatory, tapos then, doon yung shower. Shower, yes. Diba, sir? Ang ganda? So, sa mga kukuha po ng unit dito, I suggest na pwede din po natin gayahin yung mirror dito. So, it makes the room actually bigger. Yes, opo. Totoo po yun. So, let's incorporate yung mga mirrors then. Hi! Actually, yung mirror po talaga yung nakakaano dyan. Nakakainganyo. Aesthetic. Yes. Akyat tayo sa taas. So, dito po, meron po tayong 2 bedrooms. Bali, ito po kasi is extended na. So, meron tayong kiddie room. Then, ito po is, ano siya, toilet and bath po na provision lang naman po siya. So, wala po siya sa, Sa original layout? Yes po. Even this one, ma'am, Yes extended po. to? So, hanggang dito lang po yan, sir. Okay, okay. Then, ito po is ideal lang din po or suggested lang naman siya. Pero nagustuhan ko dito, ma'am, meron tayong parang common Yes area. po, actually. Isa rin po yan sa maganda dito, sir. Actually, kung titignan niyo po, pwede siyang maging 3 bedrooms. Choice niyo naman po yun, kung sakali. Tama. So, ito is maging parang hallway, and then this one's the room. Yes po. Then, kung gusto mo ng mas malaking room po sa kabila, I-extend siya. i-extend po doon. Then, ito naman po, pwede siyang halimbawa, additional room or walk-in closet po ng master's bedroom. Wow. So, ito po yung master's bedroom natin. Okay. So, ito po yung master's bedroom natin na pwede natin gawing walk-in closet yung sinasabi ko kanina. Yes. So, sa mga nagkaroon po ng inspiration on how they can design their house dito po sa Symphony, ayan, gayahin po natin to. Para sa akin, parang Korean vibes. Yes po, actually. Yun din No? po yung sinasabi ng ibang clients natin. Then, ito rin po actually yung pinakagusto ng mga kliyente na kumuha na sa amin. Especially sa akin, sir. Ito yung pinakagusto nila. Sinabi mo, ma'am, ito yung ating inner unit. Yes po. Okay. Anong difference niya dun sa mga like corner or End unit. end unit? Apo. Actually, yung townhouse, Sonata townhouse po natin, may 3 unit po. Yung end unit, inner, and corner. So, yung end unit po natin, ang kagandahan po nun, 95 square meter yung lot area, yung floor area up to 108 square meter. So, pwede po siyang maging 3 to 4 bedrooms. So, depende po sa inyo. Then, magkakaroon po tayo ng, or possible, kung gusto po ng clients, usually kapag may mga oldies, elder, meron silang room sa baba. So, pwede po magpagawa din. Kasi malaki po yung ano natin, yung sa baba. Then, yung sa likod naman niya, sir, nasa 3 to 4 feet po yung pwede pa. So, pwede rin siyang maging master's bedroom. Depende po yun. Okay. Anyway, so ayun guys, if you're interested to know more, mas maganda bumisita po sila dito para makita nila yung actual. Yes tama. po. So Ma'am Joan, may pupuntahan pa po tayong model house unit. Yes po. Yun po yung single attached po natin dito sa kabila. Yun po yung pinaka high-end po natin dito kay Symphony. Alright, puntahan natin. Yes, sir. Let's go. Nabanggit ko sa inyo kanina, meron tayong single attached dito kay Symphony. So, nandito tayo ngayon kay Aria model.
Ang lot area nito is 120 square meter. Fully finished na to, sir. Ang kagandahan nito kasi, sir, compare natin dun sa townhouse, ito, livable na talaga siya. Wala ka nang ipapagawa. Wow! So, kung ano po yung nakikita nyo dito, tiles, kitchen, setup, interior, Wow. yung, Even ceilings natin. Ceiling po. So, ganyan na po siya. So, ang wala lang po nito, once na na-turnover sa inyo is yung mga gamit natin. Yes. So, ito po yung living area natin. Then, nakikita nyo sa kabila is dining area. So, ito po yung kitchen natin na mati-turnover. Clean kitchen natin. Yes po. Okay. So, ganito na rin po siya. Wow! Ang ganda rin ng finishing na. Yes po, actually. So, ito po yung, ano natin, Toilet and bath. toilet and bath. Then, dito naman po is yung... Wow! So, para tayong may backyard, no? Yes po. Ah. Actually, ito po, once na na-turnover, hindi po siya ganito. Kumbaga, choice nyo po kung paano yung Okay, layout. so this one's inspired na. So, sa loob lang po yung talagang, yung bahay lang mismo ang fully finished. So, ito, choice nyo po kung gusto nyo ipagawa ng... Ito, extension ng dining, dining, or garage. O kaya naman po, pwede po kayo magpagawa ng room. Ooh. Even sa taas po, pwede siyang i-extend. Okay. Ang extendable po dito is yung dito sa gilid natin, half lang po ng lanay natin. So actually, meron tayong lanay dito, sir, na pwedeng gamitin. And then this goes back to the living room area. Living room. Dining and living room. So ito po, hanggang dito yung pwede nating i-extend. Hanggang sa taas. So pwede po natin siyang gawing extra bedroom or extra Ang storage. laking space pa po nun, ha? Sorry? Ang laking space pa po Opo, nun. actually malaki po siya. Ito po pwede siyang maging 2 to 4 bedrooms or 5, depende po sa preference ng client natin. Ganda ng chandelier nila. Kung napansin niyo po kanina sa townhouse natin, wala tayong toilet and bath sa taas. Dito po meron na. Then meron tayong 2 bedrooms dito. So master bedroom and regular room. Then meron din tayong veranda dito sa kabila. Oo, tingnan nga natin. Mini veranda. Mini veranda. So pwede po kayong mag-coffee dyan. Di ba? Depende po kung ano yung feel nyo. Kaya tawagin natin yung kapitbahay natin. Hi! Kaya naman po, pag nagre-relax kayo, pwede po kayo dyan. Napakalaki ng space niya. Nagkaroon pa siya ng parang office table dito. Yes po. Or probably for women, yung parang vanity, no? Parang vanity Yes, table. actually vanity po siya. Dahil ayan po yung malaking salamin natin. So, Then not for pwede men. siyang gawing ano. Sorry. So ayan, then meron po tayong cabinet. Agara mention, no? Parang high ceiling din. High ceiling po. Napansin ko, actually, high ceiling tayo. Okay. So actually, the window po ganito na din siya. So glass window po tayo. So it gives, kumbaga, ang ambience of lumalaki talaga yung space natin. Opo. At the same time, yun nga, makikita natin yung labas. And ang kagandahan po dito sa single attached natin, sa main road lang po sila. So wala po tayo sa loob. So more on... So ilang units po tayo sa mga... Nasa 100 lang po. 100 lang. Ayan. So guys, very lucky people, 100 people ang pwede pong tumira sa mga ganitong klaseng bahay sa Symphony. Yes po, sir. Actually, ito po yung pinaka-the best subdivision dito sa Pampanga na napuntahan ko. Okay. Ma'am Joana, pwede ba natin pag-usapan yung details sa baba doon sa living room? Yes po, sir. Siyempre. Pwede po. Alright. Ma'am Joana, salamat po for touring us dito sa mga model house units po ninyo. Siguro may tanong po, ma'am, ano yung mga mostly tinatanong ng mga kliyente po ninyo patungkol dito sa units na to? Yung sa baha po, kung flood-free ba siya. Actually, flood-free siya. Okay. Actually, ang Mabalacat po ang isa sa pinakamataas dito sa Pampanga. Yes, I can attest. Then, actually, ang isang maganda po dito, malapit po tayo sa mga major establishment, kagaya na lang po ng train ngayon. Then, yung Clark International Airport po, malapit din tayo dito. Like 15 minutes away from here. Yes, actually 15 minutes po. Magkakaroon din po tayo ng PTEX kung yung terminal po. So, yung travel time po going to SM Clark or PTEX, nasa 15 to 20 minutes. Depende po yun sa driving. Yes. Meron din tayo ditong malapit na hospital, schools, public market. So, parang nasa 5 minutes away lang po. Nice. Other information, ma'am, pasok po ba tayo sa like mga Pag-ibig loaning? financing. Yes po, mga financing. Actually, sa financing po, meron tayong 3 choices. Pwede po tayo sa pag-ibig financing, bank, and in-house financing. Minimal requirements po, upon reservation, ID lang po muna. So, for reservation, valid ID lang po? Valid ID lang po.
Siyempre, yung For the reservation meantime. fee rin, no? Yes po, syempre, sir. Yun po, Huwag hindi natin kakalimutan. Tama. Last few questions, ma'am. Ano po yung address natin dito? Saan located po si Symphony Home? Symphony Home located in Barangay Atlobola, Mabalacat, Pampanga. So, meron po tayong 3 access road dito. Okay. Dalawa po yung gate natin. Yung main gate natin dito lang sa may Santa Maria Libot, Santa Maria Mabalacat. Yes. Ito pong Mabalacat Magalang Road. Then yung second road naman po natin or second gate sa may Barangay Atlobola. Sa Barangay Atlobola po meron tayong 2 access road doon. Yung isa po is yung sa may NLEX exit. Pangatlo naman po sa mismong MacArthur Highway po ng Mabalacat. Interested po, pwede niyo po akong i-message directly sa page Symphony Homes or click lang po yung link below. So, thank you so much po, Ma'am Joana. Thank you so much, sir. Thank you so much po.